So, dito ako dumaan guys para hindi mainit. Guys, dito na tayo sa Festival Mall. Ang ganda ng beauty niya. Fuck, may chocolatiers. Yan. So, ayan guys. Wow, ang ganda ng view. Ooh. Kasi kami ni Bloom, so antay ako ngayon guys. So nandito lang ako sa may parang park or ano. Yan. Tapos ang harap niya ay landmark. A few hours later. Hindi natin ipaalam kung nakita ko na siya. So ayan siya. Ang social. Hindi niya alam na nakita ko na siya. Sige, go, lakad ka lang. Go, ang madam na madam mo. Bam Bam time with Bloom. So, ayan. My favorite. Yan, dessert. Iced tea. Ooh. Thank you so much. Kaya mo yung ano. Ano ba ito? Ice cream? Yes. Ito, uwa ka lang yan. Sarap magpampan. Hindi na ito. Ano? Ang galaw ko. Wala doon. Iba-ibang version na experience kami. Walang pagka-close mo na yung mga dami siya magbigay ng opportunity. Kain guys. Laki. Ito na. Last na to sa akin. Kumain din ako bago guys. Banding muna kami guys. Habang nandito ba yung Rapid na. Ang tagal mo na dyan. Di ba yan pa yung pag-alis ko? Ang dami mo nakain. Ang dami. Hindi ko nga na-open. Busog na busog ako tayo. Ay baka umi.
Para ako si pulgoso. Oh, Tina mo. Super dry. Ang haba na nga eh. Haba. Kami guys, galing kaming Bonchon. Busog much. Shabu. Go. Papunta po kaming CR. Yun. Kita ko na, bebe. Bakit ang brightness naman na? Kami sa CR guys. Bye. Meanwhile. Back to you, wow. Oh, di ba?
So, nandito po tayo sa landmark sa plaza. So, tingnan natin. Yung parang garden, chuba-chuba, ek-ek. Let's go, Blue! Kaya mo yan. Yan, nakita mo. I'm walking around in the circle of life, doing the things I know, walking the same ways 100 times with the same soul. But do you ever try to path on the right side, put it up in your mind? But do you ever try to path on the left side, put it up in your mind? Doing things they know, talking about the same old stories they've heard about the people they think they know. But do you ever try to path on the right side, put it up in your mind? But did you ever try to path on the left side, put it up in your mind? It's gonna be hard. So, ayan guys, uwi na kami. Uwian na guys.